Wala pa yan, di pa nga eh. Saan tayo dadaan? Morning guys, pupunta tayo ngayon ng fish pan. Mahuhuli tayo ng bulaso. Sa tagal natin guys na ano dito, hindi pa ako nakakain ng bulaso, kaya itatry natin siyang manghuli at kainin. Oh no! Bulaso na para siyang sabi alimango, pero ang alam po siya kanya para siyang scorpion. Wow! Maganda ito dito guys kasi na-excite ako kasi hindi pa ako talaga totally nakakakita ng ano na talagang buo, at hindi pa rin ako nakakakain ng bulaso. Kaya excited ako dahil sa tanang buhay ko ngayon ako makakakain ng bulaso. Tabi. Saan? Ito nga guys. Yan, ubra. Yan guys, yung butas. Sana mayroong laman. Anong pangalan mo? Alamin. James Binabantot, Kampuput Junior. Huwag mo nang alamin. Baka... What the fuck? Inom tayo sa buhay. Ay, puta matigas. Ay no, itong kabilaan ba ito? Ay, taki. Yan guys. Isa lang yan. Mukhang nga isa lang yan, ano? Isa nga lang pre. Ito. Diloy! Uy, Jiloy, ang ginagawa mo dyan. Uy. Nasanay. Nasanay po ang batang ito dahil po sa ay. Sarap yung mababali ka, no? Guys, Ito, may no. mapapogi kong mga ano yan, Kaya mo pare, try mo. mga tropa. Ay, laki ito. Ayan oh. Ayan, okay yan. 100% yan pre, meron yan. Ayan. Ayan. Wow! Papa! Marami tayo guys. Ang ginagawa kasi natin guys, inaalis lang muna natin yung mga ano, yung mga putik sa ibabaw para pag buhos natin nung ano ay nung pampaamoy sa kanila, malabas yan sila. Hinamutas. Excited na ako silang makita. Wow. Ngayon guys, nalaman nyo na Kung ano yan. kung ano ang kinakain namin dito. Mga native lang po ito. Ay. Sige nga, kumain kang uud. Boy tapag, may humaamon sa'yo. Hindi tayo, hindi kapag. Yan guys, hindi na namin ipapakita yung pangalan at baka yan, hinahalo-halo ng pogi kung kasama. Pogi ka nga ba? Kapag ka kumain nila. Oop, yeah, mali popcorn, mainit pa. Ano mo? Dagdagan mong tubig. Habang nag-aantay tayo lumabas yung bulaso, nagkakain muna sila ng pili. Ay pogi. What English bulato? Helicopter.
Ano nga? Helicopter crashing. Ha? Sabi mo, the big lobster. Big lobster. Pogi talaga. Ito kasi guys yung ano, yung mga expert sa ganyan. ko si Mes. Oo. Siya kasi expert sa pagluto niyan ng bulaso. Yan. Lulutuin natin tubod. Comes the rain again. Ang ulit, mamaya, sinidyo tayo na lang. Ayan. Mamaya, Mamaya. gumalaw. Ay, ano mo nung ano? Ay, puta may siling. Siling, pre. Ayan o. Dito na pre. Dito. Ayan, pre. Yan ang pag makuha niya, sa buntot mo ano. Laki, may siling pati. Ang galamay, pag hila mo. Hawakan mo sa ulo. Ole. Ay, laki! Patay na. Buhay pa nga, pero hindi, bungaw na sila. Hindi na nakakaano. Nakadiscover po ako ng Lalak. malaka. Malaka. Hugas yan. Tanggal na yung ano. Patay na yan. Ayan, nakadalawa na tayo guys. Talagang solid naman. Wala. Meron nandyan? Meron nga ano yun, may naputi nga kanina. Nakaano lang ay kakaunti lang yung... Galing mo talaga. Makuha lang! Natawa ka. Guys, nakatatlong piraso na tayo. Talagang magagaling ang tagakuha natin. Habang inaano namin pala yung ano, yung titingnan yung mga bulaso doon. Nagmumura muna kami. At mga gutom na ay. Tawag ko yung hype ka. Bili rin kami ng ano ay tinapay. Ay di pala bili, utang. Talabos na. Bigas! Buo kami dito sa may tabi ng fish pan namin. Guys, yan ang expert sa pagkuha ng ano. Siya yan guys yung ano ng bituka ng yan. Para pala yung lahat. Buhay pa yan? Galing mo talaga, bata ka pa lang, marami ka nang alam. Yayaman ka, bata. Wala ba tayo para sa Ito, president? ito lang talagang Alaban natin. itong batang ito kahit gaganyan-ganyan yan, buto. Kahit buto yan, gumagalaw po yan. Hindi yan. Kahit ganyan yung bata ngayon, magaling yan. Maraming alam yan. May natin isang Muyo. Creamstick yan. drumstick to. Mamuna mo na si Bitapang pare. Bitabang! Ha? Inahamon kita, kainin mo ito. Kasi nyo muna ito. Ano, yan lang yung tinatanggal. Yan lang yan. Binabra sa ilalim. Tapos brasin mo yan. Ano yung linisan mo yan. Mamamatay yan? Brasin mo. Tapos pagka ano mo, baakin mo yung, tanggalin mo yung ulo niyan. Baho yan ta. Hindi, walang amoy. Galing talaga. Galing tong bata. Yan pwede yung ano yan. Galing. Ang galing nila lang. Sana all. Wala na, 4 lang yan. 4 lang? Yung sa nigi. Wow. Si Kiko ay nagdadala. Galing mo talaga. Tapo mo yung tubig. Ayun na nga guys. Kukunti lang nakuha nating bulaso. Kaya ang ginagawa namin, nangunguha na lang kami ng ano, hamloy. Yung mga maliliit na shell. Pwede rin gataan yun guys. Ako po yung veterano. Run.
Bakit? Nandang dali na? Nandun? Ayun na nga guys. Pauwi na kami. Tanghali na rin guys eh. Ano? Uwi na tayo? Tara. Tara. Ate Abby, uwi na tayo. Alis na kami. Bye bye. Much later. Ang ating nahuli sa tagal naming panahon doon. Ito lang na ang nahuli namin. Ngayon guys, ito ay ano natin, lilinisan kasi marumi. Ay guys, babrushin natin ito ng mabuti. Kaya napapansin niyo to guys, para siyang ano, aluhipan dagat. Yung parang ganito rin siya guys eh. Ganyan. Yung kinakain na yung basta aluhipan dagat. Alam na ninyo yun. Papa? Kapalaki ito? Kapalaki? Ha? Oh! Guys, dito kami magluluto sa labas. Hello, kaway-kaway dyan. Nagkakatay ng baboy. Naghihiwa na kami ng bawang at sibuyas. Mantika. Kawali. Juan, taga-Korea na no? Lalako ng ano? Oo. Di sasama din yan. Mahugasan naman yun. So guys, naglalagatukan. Ganyan ang pagluluto ng bato. Guys, Sorry daw? uy, hulog ka. Shotgun. Alam niyo ba guys, ang laman ng bulaso, ito guys. Gilid-gilid lang yun. Para yung sa kita makaman. Dito ka lang. Ano na? Lumpit.
Ano, kaya pa? Big kayo dyan. Ano, kaya pa? Naiya ka. Ganito guys. Kita pa lang mo kami nito. Ako ang kita. Yun na nga guys, doon na po nagtatapos ang ating bulaso. Kakaunti man lang po ang nakuha natin, pero pinagsaluhan pa rin po namin mga tropa, pamilya ko, pinsan ko. Yun. Kaya hanggang dito na lang guys, at sa susunod na video ulit. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel at click na bell na lang po. Sige guys, salamat!